committee yung selection committee, di ba? Na sa NTC yun. Oversight committee. Iba-iba din naman ang mga miyembro nun. Kasi ewan ko, I mean, bigyan natin sila ng benefit of the doubt, baka nagkamali lang talaga sila. Pero ngayon, dahil dun sa kakulangan na yun, nakabimbing ngayon dito. Pag hindi naman namin ginawa ng tama dito, pwedeng pumunta sa korte yung iba. At pagdating sa korte, habang desisyonan yan, hindi pwedeng gumalaw to. Mas lalo tayong matatagalan. So, anong pipiliin natin? Mag-umpisa tayo uli ng bidding process na baka ma-delay tayo ng 3 buwan or 90 days? Or papayagan na natin itong makalusot dahil nakita naman natin ng maaaring maging basihan sa batas na makalusot ito. Pero pag question sa korte, baka taon ang Kailan lumipas. makakagawa ng conclusion yung committee dito? Sana before Feb 17. Ano to ma'am, last hearing ba to? Sa kanila, mukhang last hearing na muna. And then committee report. So, ma'am, yung lesson learned, from the beginning, ayusin na para wala na ganitong nanganganak ng problema. At saka lesson learned, talagang komplikado yung batas natin na kailangan natin ayusin. Dahil hindi naiintindihan. Imagine, ilang mga abogado gumagawa niyan, hindi pa rin klaro kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng mga provision.